Di, ang burger na. Hi guys! Welcome back to my hello mga channel. Sa mga niya akong kuan guys, akong intro mga channel. Hello mga channel, so for this vlog is maandong tao, barangay, sa barangay Corazon. Purok size, but yun sila guys, kung barangay Corazon nga purok size, isa ko sa homestead. I don't know. So, malalaman, taon-taon kay upabig ko ka, kuan guys, katod ana nga purok size sa Corazon kay kasagaran mo doon guys, kanto mi sa kanang covered court karon is naman sila bago nga ito kung so invite ni so mag-casting mi to this vlog nakita ko casting din sila dito nag-casting na sila dito atong i-watch kung sino tabo sila dako kasi kay ang gibang dala guys is mga kuan ra good mga bukod-bukod sa kalibutan yes mga channel karon so nagkuhat karon sa tong kauban mga ka-channel kay Cassius Pulilis nga side ako na po sa California so dito po sa California so ano pa dyan ganun pag-passport baka mabigay kaayo so karon mga channel while ga watos nung kauban nang iya at kaayo mga ka-channel no natak-tak nag akong bag mga ka-channel uy naman channel para magkanang kipapilit naman dahil ni kapilit to na ini siya so padong na kuno siya atong kauban so nagbuhat ko diri sa landong kay inita kayo mga ka-channel kung naong madaot mahal baya ni budget so karon di ay is ang uban diri is ting tanong na ang uban hapit nang ani may pa sila kay kuan kanang sila ipasak so karon di ay guys ang i-celebrate or ang i-share ninyo. So finally guys, kani akong gigamit nga motor is impas to siya. Muna siya bayad. So thank you so much ni Kuan, ni Sir Nissan Cory. So siya ang tag-iya sa kinamot warehouse brand sa Ubay. So thank you so much Sir Nissan Cory. And then in chat ko niya guys, hindi sa lang ko mo end for this year kay kuan mo good, sayang kaayo so magtigom sa ako mga ka-channel para sa akong house and lot. Yes, ako mag-itor sa akong house and lot. So muna po na ang plano sa itong kinabuhi mga ka-channel kay humata sa cellphone kaning cellphone nga gamit mga ka-channel o kaning ang motor nga gamit is gikan dun ni Sir Nissan Cory. So thank you so much bisan badlungon ko niya pero love yapon mi niya, thank you so much lugay mo ni so naglibog pa mo mga kauban mga ka-channel kung asa sila mga ka-channel kay ang tagatapon bao po rin tagatapon po mura po siya guwapa di ra ba jud si Vince Daan sa Nashade channel nga Vince Daan yang channel dugaya ba so to asang naghuwat so keep in watching kay mag-update ra ko ninyo guys kung unsay sunod na pangitabo so let's see yara siya ay agbugan paspas dako ra siya hi kisa bro isi di ang burger na